Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gasong. Taong 1969, Kaurasan, Camarines Sur. Wala namang espesyal sa pamilya ni Gasong kung tutuusin. Mula pagkabata niya, kagaya lang sila ng mga pangkaraniwang tao sa lugar na walang ibang hinangad kundi ang makaraos sa pang-araw-araw. Isang mangingisda yung tatay niya. Ang kanyang ina naman nakatuon lamang sa pag-aalaga sa kanila at sa mga responsibilidad na iniwan ng kanilang padre de pamilya tuwing yon ay nagtatrabaho. Bilang panganay, syempre sa kanya nakatoka ang pagbabantay sa kanyang mga kapatid, lalong-lalo na ang mga ulat tuwing dumarating ang kanilang ama. Yun kasi ang pinakamahalaga sa lahat, gawa ng doon bumabase ang tatay nila ukol sa mga personal nilang problema. Tandang-tanda niya pa noon na kapag umuwi ito ng hapon, yun agad ang nais nitong malaman. Dahil sa ganoong pamamalakad nito sa kanilang tahanan, kaya na may lumaki ang mga kapatid niya na merong takot sa kanya. Ang pinakaayaw kasi ng mga itong mangyari ay yung isumbong sila ni Gasong sa kanilang ama. Hindi lang kasi palo ang kanilang mararanasan, bagkus ay yung tinatawag nilang kastigo de militar. Sa ganoong parusa, lahat ng pwedeng ipalo sa kanila, mararanasan nila. Nakadepende ang taas ng parusang yon sa kanilang mga nagawang kasalanan. Halimbawa, kung sumagot sila ng masama sa kanilang ina, papaluhurin muna sila sa munggo bago sila nito papaluin ng tangkay ng bayabas. Ayon kay Gasong, na sa lahat ng pwedeng ipalo, yon ang pinakaayaw nila sa lahat. Isipin nyo na lang, bukod sa magkukulay lila ang iyong balat, magkakasugat-sugat din ito. Di pa noon uso ang batas na nagpoprotekta sa bata, kaya naman lahat sila nabuhay sa takot at pagrerespeto sa kanilang ama. Gayunpaman, sa kabila ng istrikto nitong pamamalakad, na kaya naman sila nitong palakihin ng tama. Sa paglipas pa ng mga taon, kahit papaano medyo nagbibinata na itong si Gasong. Dahil sa maaasahan na noon ang sumunod sa kanya, kaya na may nagdesisyon siyang sumama sa pamamalaot ng kanyang ama. Hindi naman siya nito pinigilan sa kadahilan ng maging ito man, aminadong nangangailangan din yon ng tulong. Sa mga unang araw nilang pagtatrabaho, naging maayos naman ang lahat. Sa tulong niya, hapon-hapon marami silang naiuuwing isda. Upang hindi naman masayang ang kanilang pinaghihirapan, ibinibenta nila ito sa kanilang mga kababaryo sa murang halaga. Mas mainam na yon kesa naman masayang lang yung mga nahuli nila. Ang palagi din noong nasa isip ng kanyang ama ay ang makatulong sa mga nangangailangan. Kahit kasi mahirap sila, pilit silang gumagawa ng paraan para magsilbing biyaya sa mga kapuspalad nilang kakilala. Di naman sila humihingi ng mga kapalit sa mga mabubuti nilang ginagawa dahil ibinibigay nila ito ng hindi labag sa kanilang mga puso. Sa pagsapit ng taong ito, nagkaroon na ng isang maliit na lansya itong sila Gasong. May dalawa na rin noong tauhan ng kanyang ama, kaya na may minsan hindi na siya sumasama. Mas pinipili niyang manatili sa kanila upang matulungan ng kanyang ina sa mga gawaing bahay. Hindi na kasi sila maaasahan noon ng kanyang mga kapatid, lalo na't nag-aaral pa ang mga ito. Nga pala, konting description lang sa bahay nila Gasong.
Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira lang sila noon sa isang simpleng pamamahay na merong 2 palapag. Gawa sa kahoy ang buong bahay, kaya na may kahit mainit ang panahon, napakapresko doon. May maliit din silang bakuran na merong tambayan sa ilalim ng puno ng mangga. Nakabakod din yung bahay nila, kaya para makapasok, kinakailangan mong dumaan sa entradang pinto. Ang loob naman ito, binubuo ng kusina, sala at mga silid. Yung pinakalikuran nila, nasa labas, kaya kapag inabutan ka na ng tawag ng kalikasan tuwing gabi, wala kang magagawa kundi ang lumabas ng bahay ng 10 oras. Gawa lang din sa pawid ang bubong nila at gawa naman sa kawayan ang sahig ng 2 palapag. Marami rin sila noong mga manok na alaga dahil yon ang pangunahang libangan ng kanilang ama tuwing hindi yon nakakapagpalaot. Sa katunayan, wala namang kakaiba sa lugar nila. Subalit ibang usapan na kapag kumakagat ang lalim ng gabi. Lingid sa kaalaman ng mga baguhan sa kanilang baryo, meron sila doong iniiwasang pamilya. Gumagala yun tuwing gabi para kumuha ng mga bagay na matitipuhan nila sa mga bahay-bahay na kanilang makikita. Ayon sa istorya ng mga matatanda, marami ng pinatay ang pamilyang yon dahil lamang sa pagpigil sa mga ito na kumuha ng mga gamit na hindi naman nila pagmamay-ari. Dagdag pa ng mga matatanda sa kanilang lugar na ang mga nabibiktima ng mga ito ay nagkakaroon ng lagnat kinabukasan, tapos sa pagsapit ng gabi ng sumunod na araw, nadadatnan na lamang yon ng kanilang pamilya na patay na. Nakadilat ang mga ito, tapos sa kanilang puwetan, nakalaylay ang kanilang mga bituka. Napakabaho na rin ang kanilang bangkay na parang ilang araw na yung pinatay. Upang maiwasan ang paglaganap ng takot sa baryo, hanggat maaari sinikreto nila ito. Ni isang tagalabas wala silang pinagsabihan sa takot na baka madamay pa sila. Dahil sa ganoong istorya, natuto na ang kanilang mga kababaryo na magsarado ng tahanan kahit may liwanag pa ng araw. Palaisipan man yun sa mga baguhan, hindi na nila yun pinagtutuunan ng pansin. Gabi-gabi pagdating ng kanilang padre de pamilya, sinisiguro nilang nakasarado na ang lahat ng bintana at pinto. Isang gasera lang dinoon ang kanilang ginagamit na paumagahan upang hindi na gaanong makaagaw ng atensyon ang liwanag nito sa kalaliman ng gabi. Dahil sa ganoong estado, aminado silang naging kampante sila sa lahat ng oras at pagkakataon. Akala nila dahil taga-baryo sila, hindi na sila pag-iisipan ng masama ng pamilyang yon, subalit nagkamali sila. Isang hapon, habang nagwawalis ng bakuran si Gasong at ang kanyang ina, meron silang nasipat na isang matandang babae na naglalakad mag-isa. Habang binabagtas nito ang daan, napansin naman nila noong diretso lang ang tingin nito na para bang yon ay nagmamadali. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, sinigurado munang nakalayo na ang babae bago nila ito pag-usapan. Hindi naglaon nang maglaho na yon sa kanilang paningin, doon inilahad ng kanyang ina na yon ang matandang babaeng sinasabi ng tatay niya. Alam din nitong hindi maniniwala sa ganoong bagay si Gasong, pero paulit-ulit nitong inilahad sa kanya na yon ang totoo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala sa kadahilanang habang pinagmamasdan niya ang babaeng yon, wala naman siyang ibang nakitang kakaiba sa wangis nito. Gayunpaman,
Pinili niyang maniwala sa kanyang ina, gawa ng ni minsan alam niyang hindi pa yon nagsinungaling sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman nilang tapos na ang kanilang ginagawa, dali-dali naman silang pumasok para magluto. Sa pagsapit naman ng 6:00, wala na silang ibang ginawa noon kundi ang maghintay sa pag-uwi ng kanilang ama. Hindi naglaon, nang makabalik na ito, agad naman silang naghapunan habang patuloy na pinag-uusapan ang matandang babaeng kanilang nasilayan. Nang marinig naman ng ama niya ang kanyang sinabi, agad naman yung napatitig sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, Noy, huwag mo nang pakialaman ang taong yon. Alam mo, kahit ganyan yan, mapalad pa rin tayo. Hindi yan nananalo ng kababaryo. Pero kung pipilitin mo, abay, mapipilitan talaga yung gumawa ng bagay na hindi natin ikakatuwa. Mamuhay lang tayo dito ng normal. Ang importante, wala tayong tinatapakang iba. Kagaya nga ng sabi ko sa'yo, respeto at pag-unawa pa rin sa kapwa ang pairalin mo. Nang marinig naman yon ni Gasong, pinili naman niyang manahimik. Aminado rin naman kasi siya kahit papaano na may punto ang mga katagang inilahad ng kanyang ama. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pangkaraniwan nilang buhay. Ganun pa rin naman ang ganap. Tuwing umaga, umaalis ang tatay nila para mamalaot. Kapag hapon naman, umuuwi ito dala-dala ang mga isda nitong uulamin nila. Ganon at ganon ang naging gawain sa kanilang tahanan hanggang sa hindi naglaon, meron siyang napansing kakaiba. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, naging madalas na ang pagdaan ng matanda sa kanilang tahanan. Noong una dumaraan lang ito, pero habang tumatagal, unti-unti na yung tumitigil sa harapan ng bahay nila. Hindi lang yon, nakikipag-usap din ito sa kanyang ina na parabang isa lang itong ordinaryong tao. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, agad naman niya yung inilahad sa kanyang ama, subalit pilit itong itinatanggi ng kanyang ina. Matapos ang mga pangyayaring yan, wala namang nagawa si Gasong kundi kaharapin ng kanyang parusa. Bagaman masama noon ang kanyang loob sa nanay niya, pinili niyang unawain ang magiging rason nito. Sa isip-isip niya, ayaw lang nitong mag-alala ang tatay niya, kaya nagawa nito ang ganoong bagay. Gayunpaman, hindi pa rin niya naiiwasang mag-alala, gawa ng naniniwala siya. Hindi lang bastang nagkataon ang pakikipag-usap ng matandang yon sa ilaw ng kanilang tahanan. Upang hindi na rin siya gaanong mag-alala, hanggat kaya niya, pinipili niyang limutin ang mga pangyayari. Ngunit sa kasamaang palad, habang dahan-dahang lumilipas ang araw, mas lalo niyang napapansin ang pagiging malapit nito sa bawat isa. Kalaunay nagulat na lamang siya nang malaman niya ang tungkol sa iniindang karamdaman ng kanyang ina. Nag-umpisa yon sa isang pangkaraniwang sinat, sinunda ng matinding panlalamig hanggang sa hindi naglaon, nagkaroon yon ng lagnat na inabot ng 2 linggo. Dahil dito, napilitang tumigil sa pamamalaot ang kanyang ama para yon ay ipagamot. Sumama na rin noon si Gasong nang sa gayoy magawa din niyang malaman ang mga nangyayari rito. Sa pagdating naman nila sa bahay ng albularyo, nadatnan nila ang manggagamot na maraming nakapilang pasyente sa labas ng bahay nito. Siyempre bilang respeto sa kanilang mga kababaryo, kahit napakalubha na ng kalagayan ng kanilang ina, napilitan pa rin silang pumila. Pumunta sila roon ng 7:00 ng umaga,
pero nakapasok sila sa bahay nito magbabandang tanghali na. Nang makausap na nila noon ang matanda, halos marami yung ginawang ritual para matukoy ang sakit ng kanilang ina. Sa sobrang sama ng kalagayan nito, napilitan ng pauwiin ng matanda ang mga pasyenteng sumunod sa kanila. Nang silang mag-anak na lamang ang naroon, doon na unti-unting nagtanong ang matanda ukol sa mga pinaggagawa ng nanay niya sa kanilang pamamahay. Nang marinig naman yun ni Gasong, agad naman niyang isiniwalat sa manggagamot ang lahat ng mga nangyari bago yun nagkasakit. Bagaman alam niyang ikakagalit yon ng kanyang ama, wala siyang pagpipilian kundi ilahad ang mga ito. Manong, isang linggo ko na hong napapansin si inay na kinakausap yung matandang kuno-kunong aswang dito sa ating lugar. Wala naman silang ginagawang kakaiba, pero malakas ho ang kutob ko na yun ang dahilan ng pagkakasakit niya. Hindi naman sa naninira ako, pero baka ang matandang yun ang dahilan ng lahat ng ito. Wika ni Gasong sa albularyo. Matapos naman niya yung ilahad, agad naman siyang napasilay sa kanyang ama upang masipat ang ekspresyon ng pagmumukha nito buhat sa kanyang mga inilahad. Nang mapagtanto naman niyang wala yung ipinapakitang galit mula sa kanyang mga sinabi, ipinagpatuloy niya ang paglalahad ng mga bagay na kanyang nasasaksihan tuwing wala sa kanilang pamamahay ang kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nila, laking gulat na lamang niya nang umayon sa kanyang mga sinabi ang albularyo. Ayon dito, hindi malabong yon ang pinagmula ng karamdaman ng kanilang ina. Dagdag pa nito na, hindi na kuno-kunong aswang ang matandang yon. Bagkus ay napatunayan na talaga nila yung isang aswang. Yun nga lang, hindi nila yun basta-bastang mapapatay sa kadahilan ng may mga kaduguyon na nasa labas ng kanilang baryo. Sa mga sandali kasing ginawa nila yon ng masama, nasisiguro ng albularyong yon na dadayo sa kanilang lugar ang mga kamag-anak nito para gumanti. Ayaw naman nila yung mangyari, lalo pat maraming inosenteng tao ang matadamay. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, agad naman sila nitong inabisuhan na wala silang dapat na ipag-alala. Hindi pa naman masyadong malubha ang kalagayan ng kanilang ina, kung kaya't sa tamang gamot, gagaling din ito. Ang inaalala lang noon ng albularyo ay yung matandang palagi nitong kausap. May kutob kasi yung hahanapin nito ang babaeng yon upang ituloy na ang naudlot nitong pangyayanggaw. Dahil sa sinabi naman ng matanda, halos lahat sila ay hindi makapaniwala. Yung kanyang ama naman, kahit tahimik, alam na hindi na magiging maganda ang lagay ng kanyang pamilya. Dahil sa pangyayaring yon, tahimik naman yung nagtanong sa manggagamot ng, "Ano hong dapat naming gawin? Sabihin niyo lang, kami na ang bahala." "Humingi kayo ng tulong sa mga antingerong kilala ninyo. Bilisan niyo lang, dahil sa mga susunod na araw, matutuntunan nito ang asawa mo. Kapag wala tayong gagawin, dalawa lang ang kahahantungan nito. Mamamatay ako at mayayanggaw siya, o hindi naman kaya'y tayong unang makakapatay sa kanya." Seryosong sagot naman ng matanda. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, lakas loob naman itong tinutulan ang nais mangyari ng matanda. Ayon dito, na kung maghahanap pa sila ng katulong, paniguradong matatagalan sila. Ang kinakailangan nilang gawin
gumawa ng paraan gamit ang kanilang mga kakayahan. Dagdag pa nito na, sa tamang gabay, kayang-kaya nilang paslangin ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, agad namang humingi ng mga pangontra ang kanyang ama sa manggagamot. Habang binibigay naman yon sa kanya ng matanda, paulit-ulit nitong inilalahad na anuman ang mangyari rito, labas na siya. Matapos naman yung marinig ng ama ni Gasong, tumawa lang naman yon na parabang hindi ito nag-aalala para sa kanyang buhay. Upang magkaroon sila ng katuwang, walang pagdadalawang isip naman itong tinawag ang dalawa nitong kasama sa pamamalaot. Ang tanging naging armas lang nila noon sa pagbabantay ay yung mga buntot ng pagi na kanilang nahuhuli sa lambat tuwing sila ay nangingisda. Bagaman hindi pa nila napatunayan ang bisa nito laban sa mga aswang, pinili nilang yon ay paniwalaan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, tahimik naman silang naglibot sa bahay ng matanda. Bawat kaluskos pinagtutuunan nila ng pansin dahil wala silang kaide-ideya kung saan at kung kailan aatake ang nilalang. Pagtungtong naman ng 11:00 ng gabi, habang nagpapalamig ang ama ni Gasong sa harapan ng isang malaking siga sa bakuran, meron silang nasipat na isang matandang babae na naglalakad. Pasuray-suray yun sa daan at meron yung namumulang mga mata. Nang masipat nila ito, dali-dali naman silang tumayo at kasabay nito ang walang takot nilang pagkumpronta sa matanda. Maya-maya pa, nang makalapit na sila, doon bumungad sa kanila ang animoy parang kubanan nitong estado. Wala rin yung saplot sa katawan at habang naglalakad ito, tumutulo mula sa katawan nito ang isang napakalapot at napakabahong likido. Sa puntong yon, hindi naman maiwasang kabahan ng kanyang ama buhat sa nilalang na tumambad sa harapan nila. Ilang minuto pa ang lumipas nang magkaharap na sila ng nilalang. Narinig naman nila yung nag-angil habang nagtatanong sa kanila ng, "Saan nyo dinala ang kaibigan kong si Mayang? Nangungulila na ako sa kanya. Pakiusap, bigyan nyo ko ng pagkakataon na makita siya." Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang mahina naman itong paghagikgik na parabang nang iinsulto. Matapos naman yung marinig ng ama ni Gasong, agad naman itong iwinasiwas ang hawak-hawak nitong buntot ng pagi. Pagsugod naman ito sa nilalang, laking gulat na lamang nito nang mapansin itong halos kabuuan ng kanyang pag-atake na gagawa nitong mailagan. Hindi niya mawari noon pero ang kilos ng matandang yon ay halos kasing bilis ng hangin. Matapos naman niya yung mapansin, agad naman siyang bumalik sa kanyang mga kasama para makiramdam. Akala nila magiging madali ang kaganapang yon, pero nagkamali sila. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti nang naglaho sa kanilang paningin ang matanda. Sa sobrang bilis kasi nito, halos hindi na nila yon masundan pa. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ng ama ni Gasong nang masipat nila yon sa itaas ng mismong bahay ng manggagamot. Pagngisi ng nilalang, dahan-dahan naman yung lumubog sa bubong ng bahay at kasabay nito ang pagsigaw ng manggagamot na kasalukuyang nagbabantay sa kanyang ina. Dahil sa naroon din noon si Gasong sa loob ng bahay nito, kitang-kita niya kung papaano hugutin ng nilalang na yon ang bituka ng kanyang ina
na para bang isang uri ng sinulid. Ganon din ang ginawa nito sa matanda na kalaunay na una pang mamatay sa kanyang ina. Matapos namang maisakatuparan ng nilalang na yon ang kanyang pakay, dali-dali naman yung lumapit kay Gasong. Pagharap nilang dalawa, bigla naman itong hinawakan ng kanyang ulo habang seryosong nagwiwika sa kanya ng, Sabihan mo ang ama mo na ayoko na siyang makita rito sa baryo. Ilahad mo rin sa kanya. Nabubuhayin ko pa sana ang kanyang asawa, pero dahil sa kanyang kahangalan, napilitan akong patayin ito. Kapag nalaman niya ito, iho, habang buhay niya itong pagsisisihan. Matapos naman itong makapagsalita, bigla naman yung lumutang sa kanyang harapan hanggang sa mawala na lamang yon sa kanyang paningin. Maya-maya pa, pagbalik ng katahimikan sa paligid, nasipat na lamang niya ang kanyang ama na halos magkadapa-dapa na sa pagtakbo. Sa pagdating naman ito sa silid na kinaroroonan niya, agad naman yung napahagulgol sa iyak buhat sa mga pangyayaring nadatnan nito. Noong una hindi pa yun makapaniwala, pero pagkaraan pa noon ng kalahating oras, unti-unti na rin itong natanggap ang mga nangyari. Kinabukasan, alinsunod sa babalang inilahad sa kanila ng matanda, agad naman nilang nilisan ang kanilang baryo nang walang pagdadalawang isip. Dinala nila ang bangkay ng kanyang ina sa lugar ng mga kadugo nito. Bagaman malaya na sila mula sa mga kamay ng nilalang na yon, hindi pa rin sila gaanong natatahimik sa takot na baka sinundan din sila nito. Ayon kay Gasong na, walang gabi na hindi sumisigaw ang kanyang ama tuwing nakakapanaginip yon ng masama. Wala na rin itong ganang mamalaot dahil sa tindi ng kalungkutan nitong nararamdaman. Gayunpaman, kinakailangan pa rin itong maging matatag alang-alang sa kanilang lahat. Ilang taon pa noon ang lumipas, unti-unti na din nilang natanggap ang pagkamatay ng kanilang ilaw ng tahanan. Ni minsan hindi rin nagsisi ang kanyang ama sa kadahilanang kung nagkataong buhay pa ang kanilang ina, paniguradong magiging alipin lang yon ng nilalang na yon. Naniniwala rin ito na ang mga nangyari sa kanila ay kagustuhan ng Panginoon. Magpahanggang ngayon pinuno, kahit may edad na itong si Gasong, patuloy pa rin siyang ginagambala ng kanyang nakaraan, lalong-lalo na ang masaklap na nangyari sa kanilang pamilya na kagagawa ng kubang aswang. Wala namang ibang dapat sisihin sa kwentong ito kung bakit namatay ang ina ni Gasong. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo naman, totoo. Tama nga naman yung sinabi dito sa dulo, na wala talagang ibang sisisihin sa pagkamatay ng ina ni Gasong, kundi yung kubang aswang. Ang hindi ko lang maintindihan, sa palagay ko marami namang antingero o manggagamot sa lugar nila noon. Bakit hindi nila yun pagtulong-tulungan? 'Di ba? Siguro hindi nila ginagalaw yun kasi ayaw nilang bumuo o ayaw nilang magkaroon ng isang digmaan na talaga namang maraming taong mamamatay sa kanilang lugar, yung mga inosente. Pero para sa akin, ang sakit ng ganitong klase ng kwento. Tama naman yung sinabi ng tatay ni Gasong, respeto at pag-iintindi sa ibang nilalang. Ang kaso lang, hindi ganun yung nangyari. Pero kasi hindi rin natin masisisi yung pamilya nito ni Gasong eh. Bakit out of nowhere bigla na lang kinausap ng nanay ni Gasong yung matandang kuba? Alam naman nila na kuno-kunong aswang yun sa lugar nila.
So ang ending siguro natripan siya nung matanda na gawing alipin o gawing laruan. Kasi nga naman, mag-isa lang to siguro sa buhay eh. Yung mga kasama niya nasa labas pa ng baryo. Siguro nalulungkot. Pero yun nga, kahit kasi hindi nila patayin yun o hindi sila gumawa ng hakbang para mawala yung aswang na yun, ang ending magiging alipin talaga yung nanay ni Gasong. So yun nga, medyo na late lang siguro sila ng galaw, kaya hindi nila kaagad na agapan yung nangyayari sa nanay ni Gasong. Overall, para sa akin, malungkot yung kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.